blessing yun. Alam ko blessing yun kasi umulan, masagana. Oo. Sana magpatuloy pa ang blessing na darating sa amin. Nagkakilala kami ng asawa ko noong sa may release ng tren. Kasi malapit kami sa sa yung daanan ng tren dito sa Makati. Naka-con siya, naka-board siya dun sa kabilang release. Nandito naman ako sa kabilang release. Natanaw ko siya. Di sabi ko, maganda yung aling yun, ganda yung binibining yun, sabi ko. Nakiusap kami, pwede po ba kami makadalaw sa inyong mga dalaga? Eh di isang araw ba dumalaw nga. Ay, oo naman, sabi ko, dumalaw kayo. Yun, doon kami nagkakilala. Ayun, doon nag-umpisa yung pagkakakilala namin. Ganon. Yan sa lumigaw na siya. Taste and smells of home retain part and parcel of each one of us. Parents channel their energies and ingenuity into a homemaking. Children enjoy a cheerful love that knows no bounds. Congratulations to both of you and to the entire family, and may God continue to bless your family with His choicest blessings and presence. Maalalahanin, mabait, palaging nagsabi ng I love you, ganon, oo, ganon siya. Tapos ano ba yun, malambing, ganon. Matiisin, mapagbigay, higit sa lahat mapagmahal. Hindi ko na maalala nung ako'y malungkot pa. Di ko na nakikilala ang mga sakit na nadama magmula nang ako'y Jane, wear this ring, sign of my fidelity and faithfulness. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Lards, wear this ring as a sign of my love and fidelity. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Stay strong, stay healthy, para mabigay pa namin yung gusto namin ibigay sa kanila. To give thanks sa lahat ng ibinibigay nila sa amin. I love you. Kung pwedeng umabot pa ulit sila ng another 50 years, why not, di ba? Yun lang. Dili ay daw, sorry. Actually, this is not a celebration of the 50th anniversary. Para celebration to nung 49 plus years na magkasama sila, nakasama kami. So, I just want them to be happy palagi and to have trouble-free life from onward. I hope my mission in life would be to make them smile palagi, to make them happy for the rest of their life. Pag-ibig ko, ikaw ang langit sa aking mundo. Ikaw ang ligaya ng buhay ko. Ikaw ang tanging. Sweetheart, salamat. Nakarating tayo dito sa ika-50 anibersaryo natin. Sa kabila ng maraming pagsubok sa buhay natin, nagpapasalamat ako sa Panginoon Diyos at sa iyo na rin, dahil kung hindi ka nag-abroad, hindi nakatapos ang ating mga anak. Pag-ibig ko, ikaw ang langit sa ating mundo. Ikaw ang ligaya ng buhay ko. Sweetheart,
Ang masasabi ko lang, sa kabila ng mga dinaanan nating mga hirap, mga sakit sa buhay, sa kabila ng ginanap nating marami na ring kasalan, tanda mo to, hanggang sa huling sandali, mamahalin pa rin kita. At kung magkakaroon ng pagkakataon na mabuhay pa tayong muli sa susunod na panahon, hahanapin pa rin kita. At ikaw pa rin ang pakakasalan ko. Wala akong pagsisisi. I love you, sweetheart. Pag-ibig ko, ikaw ang langit sa aking mundo, ikaw ang ligaya ng buhay. At siguro kahit marami pang ulit, looking forward nga ako na another 50 years. You may now, by the large kiss your wife. Kung